Aray ko, nagkagol na naman kayo. Tara, tara. Let's go. Let's go, dali. Baby, sumiiyak. Dali, Miggy. Oo na, Miggy. Konan. Konanin. Routine. Si Miggy, ay. Si Miggy, di mapakaray ko. O, tara na. Let's go na. Dali na. Let's go. Dali. Tara. Anak, so, oy! Aaway. Hi, baby. Dali. Tayo din. Aray! Bakit? Ayan, di na ako makapasok. Aray ko. Bakit naman iyak-iyak yan? Bakit iyak-iyak? Naku, siguro talaga, oo. Siguro tay. Konanin. Hindi ka makatawid, Konanin. Bakit? Boy Scout ka ba? Wala ka pang uniform, di ba? Kailangan nga daw masundin to. Nice. Tsaka yung behavior. Tsaka yung kindness. Nice ka ba? Hindi pa. Hindi pa. Tsaka... Behave ka ba? Hindi pa rin. Hindi, babe naman ako. Sa Asus! school, babe ako. Ba't dito di ka nagbe-behave kay mami? Wala akong kalaro eh. Ay. Tapos, ano pa isa? Kindness. Are you kind? Yes. Yes! Saan banda? Namimigay nga ako ng food ko dun eh. Ayun na. Let's go na. Taho yan eh. Hindi. Tinext ko na ng maaga yung ano nyo guys. Yung service. Sabi ko sundayin ng ano. Ng maaga. At kapag 6:30 na grabe ang traffic dyan. No? Tricycle sidecar lang yan. Ha? Pero grabe traffic. Colorx. Alas 7 kasi yung flag ceremony nila. 7? Oo nga, alas 7. 7. Ano ba pagkakaiba nun? Sige, susunod ako doon. Baba ka na. Kompleto na dyan yung assignment mo. Papa, yung ano na lang. Apron. Apron? Ah, sige, bababa ako. Anak sa'yo. Hello, Conan. Kamusta, Conanin? Ha? Hoy, tsuklado ka talaga. Miggy girl. Tabatchoy na si Miggy na naman, oh. Nag-ano yung ano ni Maggie, yung balahibo niya. Para naglagas. Ang tutulis na tuloy. Ang gaspang. Parang naputol-putol na ano. Miss na kisan nila ako eh. At minsan na lang ako, ano, kapag tapos na yung trabaho sa baba. Akit lang ako para i-check sila. Din ako nakapaglaro sa kanila. Miss nila ako. No, Conan! Dirty yan, ama. Dirty yan. Walang food dyan. Ayan yung mga, ano ni daddy. Mga soil. Kasi naglinis nga kami sa taas, diba? Nabanggit ko nung nakaraan. So, andun pala yan. Kailangan kong magtanim na. Ayan, kasi may tatlong ano pa dito. Dumating nga pala kagabi yung ano guys, yung aking tomato serum. Ayan, yehey. May stock na ulit. Ready na sa bazaar. And then sa serum. Ano to? Toner. Tomato toner yan guys. Ganere. Ayan. Ayan. Tapos yung serum. Ayan. Madami na ulit. Yung ano na lang. Yung isang serum na lang ang wala pa. Pomegranate. The rest meron. Ay, may castor pa ba? Alam ko may castor pa. Halo yan ng toner tsaka castor oil eh. Good morning, Lucia, baby! Dito, sa kabila si tita. Dito. Oh, tumitingin na din yan sa camera, oh. Good morning, mahal ko. Good morning. Nakatulog naman? O, bakit umiiyak na? Gugutom na, hindi ko pa sa bote, pinag-milk. Kasi hindi siya makapupo. Hindi pa rin nagpupupo si Lucia? Kanina nagpupo na. Nagpup na? Ang dami. Ay, baho. Baho, pupo. Hello, loves. Hello. Ay. Uy. Hello, guys. Good morning, guys. 1 month na siya bukas. Bukas
ba, Mek? Mm. Bukas. Yay! 1 month na ang baby. Ah. 1 month na yan. Gusto niyan? Jollibee tayo? Ano tayo, Bamba? Nertin. Ano gusto niya? Nertin. Milk lang. Milk. Daming milk, Mama. Gusto ko daming milk. Nertin. Bawal, Nertin. Ang dosing, oh. Nagtiki-tiki na naman yan, eh, no? Ayun, yung tikiti niya, guys, pinapadaan sa, ano, sa... Ay, nilalagay sa tubig. Kasi ayaw niya uminom ng, ano, eh. Purong tubig, eh. Kasi may lasa. So, doon nilalagay yung tiki-tiki. Morty yan eh. Morty! Morty ang baby. Oh, hindi. Hindi yung Morty. Oh. Hindi Morty. Oh, Diyos! Alam mo, simula nang ipanganak ka, di ka pa nakakapagparaw. Kaya nga eh. Madilim, te. Oo. Lagi walang araw, Lucia. Siyempre, tita, ayoko ng araw. Ay mo umitim. Ay mo umitim. Arti mo ah. Hoy! Eh. Hoy! Naligo ka na naman mamaya, yari ka kay Lola mo na naman. Tulog ka na. Diyan na si Lola. Ay, Choy! Diyan na si Lola. Ganda-ganda girl naman yan! Diyan na si Lola. Choy! Ay, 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 Lucia! Hala, Lucia! Gil, gating kita. Pupo siya eh. Natakot ko siya eh. Bakit? Doktor siya. Hindi siya nagpupo. Pumupo naman. Ah, takot sa doktor. Kasi mag-ano na. Magpo 48 hours na. Kung di pa siya nagpupo ngayon. Ah, ganun ba yun? So, nagpoop naman na. Kapon dito nagpupo eh. Ko talaga, Lucia. Nananakot ka na naman, ha? Natakot ka no? Tutusok ka na naman. Sige. Hi, guys. Ayun, nakaligo na ako. Maaga akong naligo at ano, tinulungan ko si Jackie kanina maglinis sa taas. Maaga. So, pawisan sobra. Yun. Kaya, naligo na ako ng maaga bago mag-edit and then harvest muna tayo ng ano, ng blackheads, whiteheads. Guspang na ng mukha ko para ng ano, basta, gaspang na, madami na. So, ito yung the best, ano pa rin para sa akin, whiteheads and blackheads, ano, remover, yung white, galing Thailand. Meron ako nito dati, nagbebenta ako, kaso hindi na siya gaya nung ganito, mga unang-unang, ano, labas, or unang formula. Ngayon kasi malabnaw na, kaya ang dami ko nga nito dyan, eh, siguro may 50 pieces pa ako, kasi ang daming sige po! Ang dami nagreklamo na gano'n nga. So, nireklamo ko din siya sa ano, sa supplier ko. Kaso, yun daw talaga eh. Hindi na ako na-refund eh. Sayang ko. Hindi ko naman binenta. Diba? Kaysa masira ako. So, eto, na-save to ni Nene doon sa, ano, sa mga dating stocks namin. Nakasave siya ng 4. So, tag-2 kami. Kaya ayan, may pang ano pa ako. May pang harvest pa ako. Ayan, tingnan natin guys kung gaano kadami mga harvest. Okay. Ayan, tabi-tabi po sa mga kumakain. Try natin focus. Ayan yun, ang dami. Diba? Ew, yucky. Guys. Ito yung sa, sa nose, sa cheek, and then sa may forehead. Tapos ito yung sa baba. Oops, wait lang. Sobrang liwanag. Sa baba wala masyado eh. Kunti lang. And then yun, magka-toner na lang ako ng ano, either tomato or yun sa ano ba yun? Etude House. And then may apply akong ano, serum. Yun. Yung pinaghalo kong ano, wait lang. Kunin ko lang. Naghalo kong tomato serum and then pomegranate. Ayan. Kaya hindi siya ganun ka-red, hindi rin ganun ka-pink. Halo yan ng tomato serum and pomegranate. So, yun nga apply kong serum ngayon. Nakaligo na pala ang Lucia. Kanina pa pala dito ang Lola. Oops. Uy. Love na love talaga ng Lola. Alaga sa ligo. Kaya ang kutis, ang kinis.
Ang kutis, ang kutis. Tsaka nakaano niya, nakamakbak na rin. Ah, nagpil. Tapi hindi baga niya itong, Batik-batik. hindi yung pag-iskisa. Ah, Sabi, may kaon yung utot. kain tayo. Hindi to yun, oh. Hi, Mark. Lazit. Nagulat ako, may dumating na na parcel. Pagbukas ko, 2 kwintas. Para yung letter M. Yung isasuot ko na, guys. Ayan. And then, yay! Galing kay sis Sherlyn yun ng Pretty Angel Shop. Thank you, sis! Nagulat ako. Salamat! Yay! Ang cute! Thank you, thank you. Ayun, and preparing lang kami for shipping today. Lalagay ko na lang dito yung mga kailangan balutin habang naglilista pa nag-encode pa si Inday, Garutay. Yung kay Mika wala pa dyan. Good luck naman. Di pa pinasa sa'yo? Sa Viber? Si Mika na din daw pag-encode yung yung sa Viber. Yan kasi sa, lang yan, sa Facebook page. So yun, tulungan ko lang sila bago ko umalis at bibili ako ng panghanda bukas ni Lucia. Konti lang. Kaya niya na? Okay, sige. Hindi yung sa paano yan sa LBC? Utos mo na lang kay Jackie. Okay, sige. Ayan. Bili lang ako sa Diyan lang sa MOA. Punta lang ako request nila. Ano ba yun? Bake mac. Yung bake mac. Tapos, bila akong cake. 1 month na Lucia namin. Ayun. Kay bait-bait pati, oh. Tulog lang, tulog, oh. Nakadantay pa yan, oh. Sige lang, tita. Work lang kayo dyan, tita. I-sleep lang ako. Tapos, dumating din pala to. Ayan, di ko pa napapasalamatan si Sis Monet. Ayun, thank you, sis. Ito yung yung ginawa niyang, ano tawag dito, Chen? Scrapbook? Scrapbook. Oh, parang baby album. Para kay kay Baby Lucas and Baby Lucia. Ayan. Thank you po. Ang cute. Grabe. Ang cute. Parang kambal lang, no? Ayan, thank you, sis Monet. Pinag-anuhan mo pala. Talagang pinagpuyatan niya to. Ang cute-cute, oh. Nakakatawa. Gigil. Siya yan? Hindi ko nga alam eh. Sis, business mo ba to? Ilalagay ko yung niya, guys, yung, ano ba yun? Facebook page. Wala siyang Facebook page eh. Pero na lang kayo, mag-comment na lang kayo kung gusto niya rin magpagawa sa kanya. Kasi alam ko, hobby niya lang to eh. Parang stress reliever niya. Pero, business din ata. Hindi ko lang sure kasi binigay niya lang, ayaw niyang babayaran. Thank you, sis. Sobrang thank you. And si Sherlyn, maraming salamat sa inyo. Dinner, guys. Dinner. Kadarating ko lang. Naiwan ko tong camera. Nakakainis. Wala tuloy akong vlog. Kaya nga ako lumalabas para may vlog eh. Charot lang. Naiwan ko, di pinaalala sa akin itong Ninday. Hindi ko na din nakita. Oo, nasa mesa kasi kanina pag-alis ko eh. Ayun, pauwi ko lang and Tinago yun. May nabi sa akin noon si Ate kumakain na sila. Ang bibig ko, tulog pa rin ang bibig ko. Ang baby girl ko na yan, tulog pa rin yan. Ay, sis naman talaga yan. May pagondo-gondo tulog ko. Ay, cute. Hello, Lucia. Hello. Tita Moy is home na. Ayun. Ayun. Ang haba niya, guys, no? Pang mukhang matangkad. Ayaw mo na? Hindi mo naman inubos. Tingnan mo yung kain mo. Puro ka lang coke. Sige, yan mo na ubusin ko yun mamaya. Hindi kasi kasya dyan. Dito na siya kumain at tapos na ata sila yung kumain eh. Dito na siya mabay. Ayun nga guys, galing ako MOA. Nag-grocery ako. And bumili ako ng pang handa bukas ni Lucia. Lucia girl. Iwan mat na baby girl namin. Subo muna ako, baka ma-deadso na ako. Walang kain.
Di ba kaya mo yan? Pag nahimatay daw ako, pababayaan daw ako ni Mika. Kaya yan ni ate, kahit tayong isa. Kaya yan, sabi niya eh. Ligpit na ng mga toys mo, Chris. Good night na daw kami, guys. At gabi na naman. Oras na naman para matulog. Ano lang nila bukas eh. Ayaw niya pumasok. Intrams na naman. Ano ba yung bakit intrams lagi? Ngayon, kasi nga, maging trams nga lang pa. Ngayon pala maging trams. Kasi Oh. sa volleyball championship, tsaka sa, Mm. tsaka sa mga games para sa parents. Wala naman din kami magagawa. Hindi naman ako marunong mag-serve. Yung serve yung ganito. Marunong na ako yung ganito. O kaya mo yan. Mag-attend ka na. Ayun. Si daddy mo puntayin natin bukas. Ay, kayo lang pala, no? Kala ko kasama parents. Kaya nga parents game din eh. Ayun. Ayaw mo talaga. Sige, bala ka. So, yun guys. Good night. Good night, bebe. Night guys.